Isang araw, tanghaling tapat noong July 2020, abala mga trabador sa pagre-renovate ng kusina at likurang bahagi ng isang bahay sa Dasmariñas, Cavite. Habang tinitibag nila ang semento sa sahig, nagulat sila. May nahukay silang mga ID, ATM at passport. At ang nasa picture ng passport, isang babae. Ang babaeng ito, 4 na taon na palang nawawala. Sa utos ng lalaking may-ari ng bahay, nagmadaling maghukay ang mga construction worker. Kalaunan ay nakita nila ang bangkay mismo ng babaeng nasa nahukay ng mga photos. Ang biktima, balot ng sako, nakabaon at nakasemento sa poso negro ng bahay. Ang biktima ay si Maria Evelyn Sayos na nanay mismo ng lalaking may-ari ng bahay. At ang masaklap pa dito, mula sa investigasyon ng mga pulis, ang mga sospek ay yung mismong anak na babae ng biktima at yung boyfriend ng anak niyang babae. Yan ang ikukwento ko. Ang umano'y pagplano ng anak na babae at ng kanyang boyfriend sa pagpatay sa sariling ina na si Evelyn, ang 4 na taong paghahanap kay Evelyn ng anak nitong lalaki, at ang pagtago sa bangkay sa septic tank sa loob mismo ng bakuran ng bahay nila. Una, ikilalanin muna natin ang biktima. Si Maria Evelyn Sayos, sabi ng mga kamag-anak, ay masipag, mabait at mapagmahal na ina. Meron siyang 2 anak na si John at Joanna. Noong 2011, nabiyuda si Evelyn at siya na ang tumayong mag-isang nagpalaki at nag-alaga ng 2 anak. All is well para sa pamilya Sayos at dedicated si Evelyn mabigyan ng magandang buhay at edukasyon ang dalawa. 3 lang silang nakatira sa bahay nila sa Dasmariñas, Cavite. Pero noong 2014, nagbago ang lahat. Dito nakilala ni Joanna ang kanyang nobyo noon na si Ronald. At sa murang edad na 16 years old, nabuntis si Joanna. Nalungkot si Evelyn kasi syempre bata pang anak niya para mabuntis at harapin ang ganitong klase ng responsibilidad. Pero dahil anak niya yan at mahal niya yan, tinanggap niya ito at pinayagan din niya ang boyfriend na si Ronald na tumira muna sa bahay nila. Kaya, simula noon, 4 na silang nakatira sa bahay sa Dasmariñas, Cavite. Kwento ng mga kaanak, tinuring na rin ni Evelyn na parang anak niya si Ronald. Si Evelyn pa nga raw mismo ang nagluluto ng pagkain para dun sa magkasintahan. Siya rin daw ang kadalasang gumagastos sa iba pang pangangailangan ng buntis na anak. Si John naman, yung lalaking anak ni Evelyn, abala sa kolehiyo. Tulad ng ibang mga pamilya, may mga pagkakataon din na nagtatalo sila Evelyn at Joanna. Dumadating din sa punto na nasusumbat ng ina ang maagang pagbubuntis ng anak at paulit-ulit na sinisisi si Ronald. Pero pagkatapos ng away, bumabalik din sa normal ang sitwasyon sa bahay. Or at least, yun ang akala ni Evelyn. August 2016. 2 taon na nakatira sa bahay ni Evelyn ang magkasintahan. Pero hindi pa rin tumitigil ang tensyon sa pagitan ni Evelyn at ni Joanna at Ronald. Mula sa naiipon na inis at galit, dumating sa punto na pinagplanuhan na nila ang pagpatay sa ina. Base sa mga naiulat na police investigations, testimonya, interviews at extrajudicial confessions ni Joanna at Ronald, ito ang nangyari. Gabi ng August 15, nagpaalam ang kuyang si John kay Evelyn na hindi mo na siya makauuwi sa kanilang bahay. Pupunta kasi siya sa kaklase at tatapusin nila ang kanilang college thesis. Pumayag naman si Evelyn at binigyan pa niya ng allowance si John. At naiwan sa bahay noon si Evelyn, Joanna at Ronald. The next day, August 16, dito na isinagawa ang 1 linggo ng pinagplanuhang pagpaslang sa ina.
Maagang gumising si Evelyn. Pagkatapos mag-almusal, niyaya umano ni Ronald at Joanna ang ina para bumaba ng bahay. May sorpresa daw kasi sila kay Evelyn. Katatapos lang kasi mag-celebrate ni Evelyn ang kanyang 56th birthday noong time na yon. Sa katunayan pa nga, ilang araw bagong krimen, nag-post pa ng birthday greeting si Joanna para sa kanyang ina sa social media niya. Walang kaalam-alam si Evelyn na ito na pala ang huli niyang kaarawan. So, bumaba nga ng bahay si Evelyn at siguro excited malaman ang sorpresa. Pero talagang plano ni Ronald noon ay umatake habang nakatalikod si Evelyn. At pagbaba ni Evelyn, doon siya hinampas ni Ronald sa ulo gamit ang isang martilyo. Bumagsak sa sahig si Evelyn. Akala ni Ronald patay na siya, pero nang silipin niya ay humihinga pa si Evelyn. Kumuha ka ng kutsilyo. Yan daw ang utos ni Ronald kay Joanna. Ayon kay Ronald, pumunta sa kusina si Joanna, kumuha ng kitchen knife at ibinigay ito sa kanya. Sabay takbo, paakyat sa second floor ng bahay habang pinapatay na ni Ronald sa ibaba ang kanyang ina. Sa sinumpaang salaysay ni Ronald, inamin niya na paulit-ulit niyang pinagsasaksak sa leeg si Evelyn hanggang sa mamatay. Matapos ito, umakyat siya ng bahay at naligo. Pagkatapos, hinainan niya ng pagkain si Joanna at ang kanilang anak sa loob ng kwarto sa itaas ng bahay. Ilang oras din lang iniwang nakatenga sa sahig si Evelyn. At nang balikan ni Ronald ang katawan, hinila niya ito sa labas ng bakuran nila kung saan nandoon ang kanilang septic tank. Tinakpan niya muna ito ng kumot. Ayaw niya raw kasing makita ni Joanna ang bangkay ng ina. Maya-maya, mga alas 8 ng umaga, umalis si Ronald at pumunta sa isang hardware store para bumili ng semento, buhangin at iba pang kagamitan sa pagsemento. Bumalik siya sa bahay at hinintay ang delivery ng mga biniling gamit. At pagdating ng delivery, inumpisa na niyang ibaon sa septic tank si Evelyn. Siniksik niya ang katawan ni Evelyn sa maliit na espasyo dito. Doon na rin niya sinama ang mga IDs, passport at ATM ni Evelyn at sinimentohan niya ito. Tamang-tama, sabi ni Ronald, na may dumaan pang truck ng basura na nangongolekta noong araw na yon. At doon daw niya naisip na isabay na itapon sa basura ang martilyo, kutsilyo at iba pang ginamit nila sa pagpatay kay Evelyn. Kasama si Joanna, paulit-ulit nilang sinisilip ang sinementong septic tank at tinitingnan kung may tumatagas ba na dugo ni Evelyn. At tuwing may bakas ng dugo, sinesementohan daw ito ulit ni Ronald. At yan nga ang nadatnan ni John nung bumalik ito sa bahay nila ng August 16 na mga 7 p.m. Sa salaysay ni John, nakita niya si Ronald na may sinesemento sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Nang tanungin niya kung anong ginagawa nito, ang sabi raw ni Ronald, ito daw ang utos ng ina ni Joanna na tapusin yung pag-aayos doon sa septic tank. Inanap ni John ang ina kay Joanna kasi pagbalik ni John, hindi niya makita kanyang ina. Pero sabi daw ni Joanna, umalis daw ang ina at sinundo ng mga kaibigan para magbakasyon at mag-relax sa Singapore. Singapore? Agad-agad? Siyempre, nagtaka si John ng mga panahon na yon, lalo na napaka-devoted na ina ni Evelyn sa kanyang pamilya. Hindi siya basta-basta aalis ng bahay nang hindi man lang magpapaalam sa kanyang anak. Pero pilit na sinasabi ni Joanna sa kapatid na bigyan mo na muna ng oras si nanay na makapag-relax at magpalamig ng ulo sa Singapore. Kaya noong time na yon, naniwala si John. Pero eventually, paulit-ulit na nagtatanong si John kay Joanna tungkol sa ina dahil hindi man lang ito kumukontak sa kanya. Isa pa, kailangan rin ni John ng allowance at panggastos para sa kanyang pag-aaral. Ayon pa kay John, dahil sa pangungulit niya na makausap ang ina para sa budget sa kolehiyo, ibigyan raw siyang binigyan ni Ronald ng 10,000 pesos. May ilang araw nang nawawala ng that time si Evelyn. Nang tanungin niya si Ronald saan nanggaling ang pera, sinabi raw ni Ronald na galing ito sa mga nagbayad ng utang sa kanya.
Pero hindi talaga mapalagay si John. Hindi maalis-alis sa puso niya ang pangamba, lalo na't lumipas na ang ilang linggo, lumipas na ang ilang buwan, at hindi pa rin bumabalik ang ina. At hindi rin niya nakakausap. October 2016, 2 months mula nang huling makita ni John ang ina. Nakatanggap siya ng message mula sa social media page ng nanay niya para batiin siya ng belated happy birthday. Pero nakakapagtaka dahil tuwing yayayain nila siya na mag-video call, hindi pumapayag si Evelyn. Wala ring recent photos si Evelyn na pinopost sa kanyang social media pages tungkol sa buhay niya o bakasyon niya sa Singapore. So napaka-unusual para sa kanila. At ang pinaka-red flag sa lahat, parang walang interes si Joanna na hanapin ang sariling nanay. Tuwing kakausapin siya ni John tungkol dito, ang sinasabi lang daw ni Joanna, pabayaan mo na lang ang ina na maging masaya sa Singapore. Eventually, lumapit na si John sa mga kaibigan o batchmates ng kanyang nanay na unang sinabi ni Joanna na sumundo kay Evelyn para magbakasyon sa Singapore. Pero nang makausap niya ang mga ito, nalaman niya na hindi pala totoo ito. July 2018. Dito na pinakinggan ni John ang kutob at tuluyan ng lumapit sa Dasmariñas City Police para maghain ng missing persons report. Dito na rin siya napilitang tumigil sa pag-aaral dahil kailangan niyang humanap ng trabaho para matustusan ang mga gastos niya sa pang-araw-araw. Kalaunan ay nagtrabaho siya bilang call center agent. Taong 2019, naghiwalay na rin ang magkasintahang si Joanna at Ronald dahil sa mas lumalala nilang pagtatalo. Maya-maya daw ang sigawan at bangayan ng dalawa. At eventually, sabay din silang umalis ng bahay kaya naiwan na lang mag-isa sa bahay si John. July 2020, napagdesisyonan ni John na ipa-renovate at palagyan ng bubong at tiles ang kusina ng kanilang bahay. Na makaipon na ito ng pera, ay nakahanap siya ng mga construction workers na gagawa nito. Kaya noong July 20, nag-umpisa na mga trabahador sa pag-renovate sa kusina at likurang bahagi ng bahay. Habang tinitibag nila ang semento para magkabit ng tile sa likuran, doon nakita nila ang mga ID at passport ni Evelyn. Agad nila itong sinabi kay John. Nanlamig at kinabahan si John nang makita ang mga gamit ng ina. Ang ina na noong mga panahon na yon ay 4 na taon nang nawawala. Inutusan ni John ang mga trabador na mag-focus muna doon sa pagtibag ng semento. Pero masyado rang matigas at makapal ang semento kaya hindi na nila natapos ito noong unang araw. So the next day, nagpatawag na si John ng barangay kagawad na mag-witness sa sinasagawang pagtibag ng semento. Pero hindi pa rin nabiyak lahat dahil nga sa sobrang kapal at tigas nito. Naalala nyo, sinabi ni Ronald sa salaysay niya, di ba, na tuwing may makikita silang dugo at tuwing may alingasaw doon, dinadagdagan niya ang semento doon sa septic tank. Kaya siguro ganun na lang kahirap tibagin ang semento. Pero noong 3 araw, July 22, naghanap at nakahiram na sila ng jackhammer. Ganun kakapal ang semento. At nung finally na-penetrate na nila yung kapal ng semento, isang masangsang na amoy ang biglang umalingasaw. At doon na nagpatawag ng pulis si John. Tuloy ang pagbungkal ng semento. Pero halos hindi na magawang tumingin ni John. Nagdadasal siya na sana mali ang kanyang kutob at na sana walang bangkay na makuha at na sana hindi ito ang kanyang ina. Pero para siyang pinasok sa isang bangungot ng positibong nakakita ng mga buto ng tao ang mga trabahador. Nakita ni John ang damit na nakadikit doon sa buto at alam na ni John na damit ito ng ina. Nang magawang autopsy at examination later on, positibong si Evelyn ang babae na binaon sa loob ng septic tank. 4 na taon, buong akala ni John nasa ibang bansa ang ina, masaya at kasama ang mga kaibigan.
Yun pala, ang ina na matagal na niyang nais na makasama, nakabaon pala sa likuran ng kanilang bahay. Agad hinanap at dinala sa Dasmariñas Police Station si Joanna at Ronald. Noong time na yon, hiwalay na sila at nakatira na sa magkaibang bahay. Doon mismo sa stasyon, sa pamamagitan ng sinumpaang salaysay, umamin si Ronald at Joanna sa nagawa sa sariling ina. Yun nga lang, may pagkakaiba ang salaysay ni Joanna sa kwento ni Ronald sa kung anong nangyari noong araw ng krimen. Ayon kay Joanna, sometime noong July 2016, nag-away raw si Ronald at si Evelyn. At dahil sa galit at inis, isang linggo bago pa ang birthday ni Evelyn noong August 8, 2016, nabuo ni Ronald ang planong patayin ang ina ni Joanna. At noong August 16 nga, paggising nilang magkasintahan, sinabihan siya ni Ronald na itutuloy na ang masamang balak. Tinangkaraw ni Joanna na i-convince si Ronald na wag nang ituloy dahil magiging ulila raw siya. Pero inutusan siya ni Ronald na lumabas ng bahay. Sa taranta niya, sinunod daw niya si Ronald at lumabas nga ng bahay. Bumalik siya sa bahay ng mga magtatanghali at hindi raw nakita ni Joanna ang pagpatay. Hindi rin niya umano nakita ang bangkay. Sinabihan lang siya ni Ronald na nasa kusina sa likod ng bahay ang bangkay ng kanyang ina. At nang makita niya ang bagong sementadong septic tank, tinanong niya si Ronald kung nandun ang ina na nakabaon. At ang sagot ni Ronald, oo. Iba ito sa sinabi ni Ronald sa kanyang confession na si Joanna mismo ang nagbigay ng kutsilyo na ginamit ni Ronald para saksakin sa leeg si Evelyn. Ayon kay Joanna, binalak raw niyang lumapit sa pulis at umamin noon pa. Pero binantaan raw siya ni Ronald na kapag ginawa niya ito, ay isusunod na patayin ang kuyang si John. Si John naman, nang malaman ang lahat ng pag-amin ni na Joanna at Ronald, ay binalikan ang mga pangyayari nung time ng krimen. Marami ang nag-click para kay John. Doon niya na-realize na madalas na may masangsang na amoy nang gagaling doon sa likurang bahagi ng bahay. At tuwing sisilipin niya saan nanggagaling yung amoy, agad niya nang naaabutan si Ronald na binubuhusan ulit ng semento ang septic tank. Nung time din na nangungulit siyang makausap ang ina para sa school fees, kaya siguro siya binigyan ni Ronald ng 10,000 pesos para tumigil na siya sa pangungulit at paghanap sa ina. At yung mga messages ng ina sa kanya, puro sa FB. Pero pag humingi siya ng video call, hindi ito natutuloy. Ang inala niya, si Joanna ang nagpanggap na si Evelyn sa social media posts. Eventually, nagsagawa ng DNA test ang mga otoridad at nagkaroon ng positive match ang DNA ng bangkay sa DNA ni John at Joanna. So maliban sa damit ni Evelyn na na-identify ni John, na-identify rin ni John ang bakal sa kamay ng bangkay. Sabi ni John, may bakal sa kamay ang ina noong inoperahan ito dati. Kaya positibong si Evelyn nga ang natagpuan nila. Matapos ang investigasyon, kinasuhan ng parricide si Joanna habang ex-boyfriend na si Ronald ay kinasuhan ng murder. 4 na taon, pilit na itinago ng mga sospek ang karumal-dumal na krimen na ginawa nila kay Evelyn sa loob ng 4 na taon. At sa bawat buhos ng semento, inakala nilang mas mahihirapan ng mahalungkat ang kanilang sekreto. Pero sabi nga nila, walang sekretong hindi nabubunyag. At habang tuloy ang kaso sa mga akusado, hindi pa tapos ang paghahanap ng hustisya para kay Evelyn. At yan ang kwento ko. Ang masaklap na sinapit ni Evelyn Sayos ang babaeng ibinaon sa loob ng septic tank. Pwede ninyong i-share ang inyong mga comment at opinion dito. Mag-like, share at subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako po si Liza Aquino at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.